Hi guys, what's up everyone? So what you doing? So welcome to our 38 another video tutorial in C. So from basic coding Tagalog version. So Tagalog lang tayo guys para mas nagkaintindihan tayo. So next to insertion to an element of array, is deletion. So paano kung gusto na naman natin na mag-delete kunwari ito. So may drawing ko ulit bago tayo mag-start. Paano kung gusto kong i-delete for example, etong element na to. So, how does it work in C or sa algorithm ng deletion? So, kung magtataka kayo, sinabi kong word na algorithm. So, ano nga bang algorithm? Yan lang naman guys ang parang step by step mga procedures, parang mga instructions na written, it can be written in pseudocode and in which in pseudocode, pwede mo siyang isulat sa isang type of programming language, which is sa kasalukuyan natin, sinusulat natin ay sa C language. So, ganun lang naman. Yun naman ang kasimple ang algorithm. So, yun. So, again guys, I'm going to explain it. Explain ko ulit na yung concept lang kasi as I've told you, ganito ulit, explain ko ulit yung dati na explain ko lang yung concept, then I'll explain some parts of the code. Okay? Kasi as I've said na kung explain ko ito isa-isa, explain natin yung kada mangyayari, notepad natin. So, matatagalan tayo niyan. So, I recommend you again, ulit-ulit ko itong sinasabi na itry niyo sa papel kasi as I'm telling you, pag try niyo sa papel, na manamanuin niyo kung paano ba nangyayari, mas maiintindihan niyo siya kaysa sa kung ako magsasabi or ako mag-dictate na kung paano nangyayari. Try niyo guys sa papel. Promise, maiintindihan niyo yan. Mas lalo kayong, ganyan pala, ganyan, ganyan. So, yun, let's do this. So, explain ko lang, madali lang naman ang deletion. So, run natin yung program. So, run natin yung program. So, gaya lang natin yung nandito is a basic example of 4 elements lang, okay? So let's do this. So, for example, meron tayong itong 4. Apat lang sila, okay? Example lang natin sa konting data na integers kasi pareho lang naman ang mangyayari kung kahit marami pa kahit 20 integers. So, ganun lang naman. Basta ini-explain ko nga rin yung basic concept. So, 5, 6, 7, 8. So, mag-enter tayo ng base sa program, mag-enter tayo ng location kung enter the location of your numbers that you want to delete. Kung anong location dito. So, location, anong gusto natin? 6. So, location 2. So, pack. So, makikita nyo is, nawala na yung 6, 5, 6, 7, I mean 5, 7, 8. Excuse me, nag-burp ako. So, nawala itong 6. So, paano ba yung nangyayari? Simple lang naman guys. In the program, sa program, once na nangyari na yun, is once 4, 5, 6, 7, 8. Once na nag-enter tayo ng specific location, which location 2, which is 6, pack. So, once na nangyari, bakit ko pa yun? So, once nangyari yan, is etong 7 is tinitake niya lang yung, ino-overwrite niya lang yung position. Pumupunta lang siya dyan. Kumbaga, etong location na to sa array is nag-i-equal yung location nito sa unahan niya. So, parang nag-change lang yung value. Then, the next one is, yung ito naman is pumupunta naman siya dito. Ganyan lang naman kasimple. So, what if meron pa ditong number, sabihin natin 9, then take the position naman like that. So, ganun lang naman yan guys, kasimple. So, naglipat-lipat lang, parang sa insertion lang. Sa insertion, di ba? Parang eto, nilipat niya, parang tinatakpan niya yung yung value yung gustong i-delete or change niya lang. Then, sa insertion is nag-give space, then yung i-insert, doon ilalagay. So, ganun na naman guys, simple. Wala na tayong iba. Kahit, try nyo pa yan, kahit 10 numbers, basta ang nangyayari doon is, kahit may 9 pa dyan, may 8 pa doon ulit, may 10, 11, 12 din. So, kung may i-delete kayo sa part na ito, so mag-adjust lang siya. Punta siya dyan, then sa sunod, dan, hanggang sa maging maayos na siya. So, ganun naman guys, kasimple. So, deleted na to. Kung makikita nyo, is, print na is, wala na yung 6, which is,
ito yung dating 6 which is naging 7 na dahil sa replace. Okay, so explaining some parts of the code. So, ito lang naman is wag na lang i-ano yung variable names kasi itong indaka daw, anong bang meaning ng indaka daw? So, yun guys, parang yun know, kasi matagal ko na nga kasi itong ginawa parang ito kasing code na to, nasa isang project namin na code na to, kinuha ko lang kasi, kami yung gumawa nun. So, kinuha ko lang doon. Pakita ko sa inyo sa mga next tutorials. So, yung project kasi namin. Tagal ko na kasi itong ginawa So, nawalan rin ako ng variable name. So, ito naman lang is enter how many numbers you want. Then, indaka daw means kung ilan yung elements, which is ito. Then, dito, ini-store lang yung mga elements na in-enter natin sa array. Alam niyo na to. I've already I've had a tutorial about this. Then, eto, prints the hinihingi kung anong location ang gusto nyong i-delete. So, kung magtataka kayo, at dito na nangyayari yung sinasabi ko sa inyo na nagmo-move, parang in-over, o kaya tinatakpan. Then, yung value nitong position na to is maging value. Yung value nito parang ganyan nga, ganyan lang. Then, lipat, then gano'n. Kung meron man dito gano'n. So, gano'n lang naman guys. Kasimple, di ba? Kung iisipin. So, dito na nangyayari sa part na yun ng code. Dito yun nangyayari. So, kung magtataka kayo ng may -1, may -1. So, as I've said, kung nanood kayo ng insertion na tutorial ko, pero I'll assume na hindi pa. So, I'll assume na hindi nyo napanood kasi paano kung gusto nyo lang malaman is deletion. So, kung bakit yan meron na -1? Kasi guys, as I've said, sa mundo ng programmers, di ba, in an array, we start with 0. Di ba? Sa mga non-programmers, nagsisimula sa 1 ang pagbilang. Sa atin, 0. So, may sobra tayong isa kasi binibilang pa natin yung 0. So, ang nangyayari doon, once we say kasi, enter the location of your numbers that you want to delete. Pag sinabi natin ang location 2, ang tinutukoy natin is 0, 1, 1, 2. Tinutukoy natin is yung element 7. So, this just means, kung bibilangin sa mga non-programmers, 1, 2, 3. Actually, pang tatlo siya. Diba? So, kaya gano'n, nagma-1 tayo. Kasi pag sinabi natin location 2, ang tinutukoy ng mga non-programmers is eto. So, sa mga non-programmers yun. Pero sa mga programmers, katulad natin is, it is 1. Kasi sa array index, 1. So, kaya ganun, kailangan natin mag-1 para yun. Kasi guys, just one of perks, parang kailangan ng isang programmer is, kung tayo na nag-a-adjust para sa clients natin or sa mga tao. So, tayo ang mag-a-adjust para sa kanila. So, kaya natin ginagawa yan. So, paano kung gustong gamitin to ng isang non-programmer? Kaya, hindi niya naman alam ang array, di ba, na nagsisimula sa 0. So, kaya nag-a-adjust tayo. So, yan yung paraan para gawin yun. Nag-1 lang naman. So, ang haba ng explanation ko yun So, yun pa guys. So, may isa pa akong gustong sabihin. So, Control Z ko lang to. So, paano kung gusto kong i-delete to? So, walang kasunod na mag-ano dyan. So, tama. Ganun din ang nangyayari. So, sa algorithm na to, paano kung gusto kong i-delete? For example, ganito. Paano kung wait. So, paano kung mayroon tayong 1, 5, 6, 7, 8? Paano kung enter the location of the number? So, since 5, 6, 7, ang 8 is location 4. So, 4. Diba? Tama pa rin yung nangyayari. So, paano ba yan nangyayari? Dinidelete. So, ang nangyayari lang naman dyan, guys, is, have you ever printed a location in a specific location sa array na walang laman? So, pag print nyo yan, there is a parang random na big number dyan. Kung isipin nyo, once na nag-declare kayo ng array na walang laman,
Actually, meron yan na laman, parang random naman, napakalaking number na nag-aabot thousands, millions, ganyan. So, try nyo. So, ang nangyayari lang naman dun is, ganun ulit. Yung, parang eto yung value nito, somewhere a very big numbers, napupunta dito. So, ganyan. So, logically speaking, deleted na yung number 8. So, then, kung magtataka kayo, bakit hindi napiprint yung napakalaking number na yon dito sa part na yon? Kasi, in the condition dito sa pagprinting is nasa condition lang naman na hanggang eto sa for loop dito sa part na to hanggang kumbaga yung condition na yon napag-print is hanggang dito lang. Once na deleted na to, hanggang dito lang sa 7 na yan, 5, 6, 7. Kaya kung makikita nyo, 5, 6, 7. Hanggang dun lang yung condition na magpiprint siya. So, yun lang guys. Kung naisipan nyo lang, nagtataka kayo. Then, one thing pa pala bago ko makalimutan, dito ko nilalagay yung yung mga past lessons natin. Sa insertion, yung sinasabi ko sa inyo na -1 at saka yung sa non-programmers at programmers, kung pareho din yung explanation about doon. So, kung magtataka kayo bakit may -1 dito at saka may -1 dito sa part na to, dito sa part na to. So, ganun rin yung explanation ko. So, because of the non-programmers and programmers thing na may iba yung pagbilang natin kaysa sa pagbilang ng mga non-programmers. So, ganun lang naman guys. So, kung magtataka kayo ng karagdagang kaalaman. So, etong system pulse, ano to? So, kung magtataka kayo, once na di ba na-compile and run ang isang C++ program or C program, nagkakaroon siya ng parang executable file, ito, application. So, kung makikita nyo, system.post is, pag wala kasi kayong system.post, pag dinouble click nyo yan, or inopen nyo, is bigla, nawawala siya agad in some cases. So, system.post, parang ganyan lang. So, you can actually run your program, ito na executable file na .exe. So, enter 4, 5, 6, 7, 8, interrogation 3, wala yung 7. So, ganun lang guys. Konting kaalaman naman lang naman. So, eto, you just have to include the stdlib.8. So, ganun lang naman guys, kasimple. So, I hope you understand the deletion of element in an array. So, you can do it with strings. Pareho lang naman yung logic, pero syempre, iba na yung mag-strcpy kayo dito, sa ganyan. So, pero the logic and the concept is just the same. Lipat-lipat rin, tatakpan yung So, ganun lang naman guys. So, thank you for watching this tutorial. I hope to see you in the next one. Don't forget to subscribe. I'm out.